Kapag nagugutom ka at nandito kami, punta ka lang dito ha. Oh. May nag-api pa nga daw sa kanya eh. May nag-ano? May nag-api. Pinitik daw siya dito. Pinitik daw. Ba't ka pinitik? Doon sa may barbecue ka, nagdaan na. Manila. Pinitik ka? Lalaki Grabe matangkad. Grabe naman, sinaktan ka. Sa sinaktan ka ba? WD ka, tapos ginaganyan mo pa. Yan. Yung mga kalinga po. Saan pumunta, Abduro? Ito, nakita ni Vincent kasi dito sa labas. Ikaw, si Kuya Kim ka? Ah, yung binablog ni Kim to. Sabi ko na nga ba eh. Saan pupunta? Si Kuya Dambo. Kuya Dambo? Saan? Malayo pa bahay nun. Saan bahay mo? Saan pupunta? Layo-layo ng ano mo. Saan pupunta ngayon? Bahay namin. Bahay niyo? Saan ba bahay niyo? Kamambugan. Ang layo pa nun ah. Bakit ka nag-ano? Saan ka ba galing? Dito lang. Oh, kapatid ko si Kim eh. Kaya namumukhaan kita eh. Kumain ka na? Gusto mo kumain? Tara, halika rito. Pasok ka dito sa loob. Halika rito, kain ka dito sa loob oh. Tol, pakiano nga ito. Diyan po namin Kuya. Oh. Kain ka dito. Yun, upo ka dyan oh. Layo-layo na nilakad mo. Kasama ni Kuya Kim. Oo, magkakasama kami. Upo ka dyan oh. Sundukan mo nga tol ng ano, ng pagkain. Binablog to ni Kim. Ano nga ulit pangalan mo? Hill. Ha? Hill ang pangalan. Ano na? Hill. Hill. Oh. Tapos anong gagawin mo dun sa mama mo? Matulog po ako doon. Doon ka matutulog sa Kamambugan. Saan ka galing ngayon? Sa dugungan ako matulog. Hindi, saan ka galing ngayon? Saan ka galing? Sa bahay namin. Sa bahay nyo. Akala ko ba pauwi ka pa lang? Nag-alis ako doon ngayon. Nagalis ka? Ba't ka nagalis? Nanghihingi ka. Ah, nangihingi. O nga, nangihingi lang pala itong mga kalingap. Kaso ulam namin, kumakain nga ng chapsoy. O yun, yan tol, yan si Vincent. Okay na ba itong galing? Matagdagan ko pa. Okay na yan? Okay na daw yan tol. Ilagay mo na rin yung ulam dyan. Ito, meron pa kami dito yung ano, yung Shanghai. Yun o. Dito ang bahay niyo. Oh, bahay ko. Si Kuya Kim. Malayo, nasa Talisay na sila. Yun, Kuya Dambo. Oo, malayo na bahay nila Kim. Papunta Maynila. Oo. Huwag ka nung ano dun. Pero sasabihan ko siya na nakita kita rito. Yan, kain ka muna dyan. Kain ka. Kain ka. Binibidyo yan. Diyan. Ha? Binibidyo po yan yan. Oh, video. Para makita ni Kim. Yan mga kalinga po. Pupunta daw siyang Kamambugan sa kanyang ano, mama. Hindi, sa bahay po namin Happy Greenville. Ah, dun sa bahay nyo. Oh. Ano laman nitong bag mo? Pera po yan. Pera? Nanghingi ka ba ngayon? Diba yun lang kasi ano nito, Paddy? Nanghihingi. Oo, ano yan? PW din to. PWD rin. Sige, kain ka lang dyan, madami. Kain ka muna dyan, ha? O, sige. Pagtapos mo, tsaka kita, bigyan. Kalinga pa bang nagpe-prepare po kami ng trio kwela na pupunta kami kila Alex Librada kasi nga may live kami na aakyatan ngayon kay Ma'am Angie C. De Vera. Eh, nakita to ni Vincent. Sabi ko, parang namumukhang ko to nung nakita ko dyan sa may labas, oh. At ayun nga, ito nga yung binablog dati ni Kim na isang PWD rin to. Ngayon, nalayo na lalakarin eh. Malayo pa yun, di ba, Tol? Pamumbukan, tapos dugungan daw siya pupunta kayo. Dugungan. Ang layo ba nun? Punta lang bahay ko sa Kamambugan. Unahan ng San Vicente yun. Ha? Ay, San Vicente ng Alawiaw, unahan ng Alawiaw. Ang layo pala nun. Eh, grabe. Eh, gabi na ngayon, hindi ba, tawag dito? Pasakay na lang kita. Eh, mamaya, sige, kain ka muna dyan. Mamaya na lang kita kausapin. O, yan, Kim, andito yung na-vlog mo dati. Anong pangalan mo ulit? Okay. Si Hill. Yan, dito si Hill, yung na-vlog mo dati, oh, kawawa naman, oh.
Tsaka mukhang pagod at gutom na gutom. Ayan, no? Kumakain siya dun. No? Kaya kain ka muna dyan. Pupunta kasi kami nila ni Bebang, kala Kuya Alex. Sakto. Ganito nga yung nangyari. Nakita namin. Gabing-gabi na daw. Sabi ko, Jay, tulungan mo nga yung bata. Pupunta daw ng Kamambugan. Layo kay gabi na. Sige, sabi ko, papunta yung tawagin mo nga. Sakto, nag-open kami ng rito. Yan, yung galing sa galing si sponsor na padala na package pro, bibibigay kala Kuya Pedro. So, ayan, paano kaya? Hindi ni isa ko pinoproblema. Paano ko ito madadala ko la Kuya Pedro? Wala naman kami sasakyan. Apuhat to. Kaya tricycle talaga ang kakainatnan nito. Yan si Paul, si Hill. Ayan na, sinabi ko na kay Kim. Sabi niya, hindi kanya napupuntahan kasi busy rin siya. Pero mamaya, bigyan kitang pamasahe, mag-tricycle ka na lang ha. Sakay ka na lang. Kapag umalis ka sa inyo, tapos nagugutom ka, punta ka dito pag nandito kami ha. Punta ka dito. Pag nandito kami, punta ka lang dito, kain ka dito. Kanina bang tanghali, kumain ka? Hindi. Hindi ka kumain? Kawawa naman eh. Hindi daw siya kumain, mga kabiyaya. Kay ate ko nag-ain ako. Saan si ate mo? Magaling sa Greenville po. Anong oras yun? Nagkain ako doon. Kanila. Kanila po yun. Kapag pag nagugutom ka at nandito kami, punta ka lang dito ha. Tas kain ka dito. Wala ka akong bariya. Wala akong wala. Bariya. Sino may bariya dyan? Pati pera nga muna. May 200 ka. Pati. May 200 ka. 200. Where is my bag? Utang muna tayo kay Nathan ng 200. Wala akong Bigyan mo ito para makauwi. Wawa naman. Salamat pati lagi. Beba, nagwawa uso walang pera. Last na pera. Uso walang pera. Ilo, ano mo ito mamaya ha? Pamasahin mo, lagyan mo dyan. Wala kaming may padala sa iyo. Ito, pwede mo itong dalhin. Malinis to, Shanghai. Nakapunta na po si Kuya po sa bahay na. Nakapunta na si Dampo sa bahay niyo. Si Dampo na tinutukoy niya. Yung kasama dati namin ni Kim na mataba. Yan. Ouch. Naglalakad sa taas. Ano? Naglalakad sa taas. Tugtog. Nagyok lang. Kain. Kain ka lang dyan. May ulam pa doon. Ayaw mo na? Baka di mo na kaya busin ha? Okay lang. Punta na yung Vincent doon kanina sa labas. Kawawa naman. Paano mo na to? Paano mo siya tinanong mo? Naghihingi naghihingi ng pagkain sa dito, pasok ka, nagpapakainin. Nangingi Sakto sinabi ko din sa iyo, ayan, nabigyan ka din ng Buti lumabas ka. May nag-api pa nga daw sa kanya eh. May nag-ano? May nag-api, pinitik daw siya dito. Pinitik daw. Ba't ka pinitik? Doon sa may barbecuehan, nagdaan lang. Manila. Pinitik ka? Wala akong Grabe matangkad. Grabe naman, sinaktan ka. Sinaktan ka pa. Pinabuli ka, tapos ginaganyan mo ka. Sige na, baka naman. Kaya mo pa? Baka gutom na gutom mo, kawawa naman eh. Nanginginig nga kanina eh. Nanginginig nga mo eh. Yan, si Hill, ang pangalan niya po. Ano apelido mo, Hill? Iponya. Ibonya. Ilang kayo magkakapatid? 9. 9? Nagkakapatid. Oh, grabe. Asyam pala silang magkakapatid. Pagkasama po kuya yung mag-asama. Na nasa Maynila. May kasama. Kapatid na siya. May kapatid ka pa pala. Mag-asawa sila. Okay. Sige na, kainin mo na yan. Sakto, na lang ang ulam namin eh. Doon kami kasi kakain ngayon kala Kuya Alex. Kaya yan lang ang naibigay namin sa iyo. May 200 ka naman, makakauwi ka na niyan sa inyo. Alam mo pa uwi.
Alam mo, pag dito ka galing, tapos napadaan ka rito, punta ka lang dito, katok ka lang ha. Kaya mo, ayan, Kuya Jay. Oh, Jay pangalan ko, Jay. Wawa naman. Inano ka pa? Anong ginawa sa'yo? Baka naman inasar mo yung lalaki. Hindi naman. Ay, hindi naman. Sinaktan ka lang talaga. Kawawa naman to. Napanood kita kay Kim eh. Kaya sabi ko... Sa cellphone ni Kuya Kim. Kaya sabi ko, kilala ko tong bata na to. Ilan taong ka na ulit? 16. Doon ako nakita sa may ukay-ukay. Ano ka nakita ni ni Kim? Saan po kang makain? Hmm. Kang makain. Okay. Saan po, kuya? Saan po? Kaya paano nga muna doon sa may tricycle? Tricycle. Sakay ka ng tricycle. Alam mo pa uwi, no? Ha? Hill? Oh, alam pala ni Hill. O, ingat ha. Yan, dumi naman ang ng paa mo, dumi. Kung saan ka nakakarating na bata ka? O, ingat dyan ha. Baka nung tricycle ha. Yan, may 200 ka naman na. Yan, pinatid natin kay Vincent dyan sa may sakayan ng tricycle, mga kalingap. Kawawa. Mga kalingap, no? At nakakawa yung ganun ay. Mahirap yun. Nag-ano siya, buddy? Nangingi pala. Nakita ni Vincent sa labas. Oo, ay natatandaan ko yan. Nakita na i-vlog na yan ni Kim na namamalimos dun sa simbahan. O nakalimutan ko lang yung pangalan na yan. Sakto. Lakad-lakad lang siya. Oo, wala yun ng uwian. Ano ba yun? Ano yung sinabi ko kanina? Basod ba yun? Lakad na siya. Oo, nakalimutan ko. Sorry, yung nasabi ko kanina nakalimutan ko. Ano yung Vincent? Yung uuwian niya? Doon sa may dugungan. Dugungan. Oo. Malayo. Nakapunta na ba tayo doon? Nakapunta na tayo doon? Hindi pa. Gawin nalagyaw lang tayo. Saan yung Alawiaw? Di ba yun sa may LTO? Alam mo yung pag naano tayo, yung mapunta tayo ng papuntang Kabaan. Papa Binson? Hindi dito. Malayo pa. Malayo pa. Di ba? Malayo. Doon sa Diretso. Ah. Dito tayo, papaliwa tayo. Doon sa may gasolinahan. Ay, layo nga. Wawa naman. So ayun, binigyan namin 200 pesos. Ngayon, kapag bumalik dito ulit, bigyan namin ng gabi na kasi. Grocery, hindi ko na binigyan. Ano pala natin bigyan ng grocery? Oo nga, nakalimutan ko rin. Hindi kasi yung grocery. Tsaka payat yun eh. Mahihirapan magbitbit niyan. Patricycle natin gabi na. Tsaka may punta mo na kami kala Kuya Alex. So hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa lahat ng Trio Kuya family. Yan, sa Team Biyaya, Team Nathan. Yan din na namin isa-isa yung nasa description ng kanilang mga links. So maraming salamat and God bless. Bye-bye.